Good morning mga kasinag! Isang maligayang araw. Salamat sa mahal na Panginoon sa pagbibigay sa atin ng isang maliwanag na araw ngayon. Kanina ko pa hinahanap si Bagwis mga kasinag. Kasi ilang araw na siyang hindi umuwi. Dito na siya nagpipirme. Kahanap ko doon mga kasinag. Dito ko naman siya natagpuan. May dala pati akong pagkain sa kanya. Binalot ko lang dito. Dito humuhuni si Bagwis mga kasinag. Bagwis! Bagwis! Andito si Bagwis mga kasinag sa lugar na ito. Dito ko narinig naghuhuni. Yan sa lugar na yan. Diyan ko narinig naghuhuni si Bagwis. Ayan, andyan mga kasinag. Andyan naghuhuni. Bagwis! Ano, kumain ka na? Ha? Hindi ka pa yata kumakain, hindi ka na nauwi. Bagwis! Asan ka? Ha? Saan lugar ka? Hanapin natin dito mga kasinag. Pasukin natin. Pasukin natin itong gubat na ito. Diyos ko. Bagwis! Ayan mga kasinag. Ayan si Bagwis. Ayan sa taas. Ayan mga kasinag si Bagwis. Ayan. Bagwis! Ba't hindi ka na umuwi? Ha? Ano, kumain ka na? Ha? Bagwis! Ayan mga kasinag, napakasukal pa dito sa lugar na ito. Tingnan nyo naman gubatan talaga dito sa parte dito. Kabila nito mga kasinag kasi dagat na. Sa kabila dyan mga kasinag, dagat na dyan, dagat na. Mga kasinag, pakainin ko muna si Bagwis ha. Update ko lang kayo mamaya. Mga kasinag, nilagay ko muna yung pagkain na dala ko doon sa baba. Doon sa may puno nunyog, nilagay ko muna. Papababain ko muna si Bagwis. Pag bumaba na mga kasinag, lalagyan natin siya ng singsing. Ilang araw ko naman kasi hinihikap si Bagwis. Hindi na siya nauwi ng bahay. Dito lang siya nagpipermi. Hindi ko malagyan ng singsing. Kung sakali mga kasinag bumaba siya, hulihin ko siya. Lagyan ko siya ng singsing, tapos alpasan ko na ulit. Antayin ko lang mga kasinag update ko ulit kay mamaya. Mga kasinag, bumaba na si Bagwis. Andun na siya sa baba. Narinig ko na. Kasi gutom na si Bagwis mga kasinag. Yan, puntahan natin. Ayan naman kasi si Bagwis Ayun na. Bagwis! Bagwis, kaya na. Kain na dyan, kain na. Gutom ka na, ilang araw na. Ayan mga kasinag, hulihin ko muna siya. Lagyan ko siya muna ng singsing. At update ko lang kayo mamaya. Ayan si Bagwis, nalagyan ko na siya ng singsing. Ayan na siya Ayan mga kasinag, magandang hapon. Magandang hapon mga kasinag. Kaninang umaga mga kasinag, naipakita ko naman sa inyo si Bagwis. Ngayon mga kasinag, hindi ko kayo ma-update kay Bagwis. Kasi mag-a-attend ako ng meeting sa Barangay Bubuan. Dito na ako nadadaan. Solo lang kasi ako. May meeting kasi kami mamaya sa airport. May alas 4. Abot ko pa yan, uulan yata Gaambon-ambon mga kasinag. Masama ito, mabasa ako pupunta dun sa barangay namin. Ayan, baka mamayang hapon mga kasinag, pag uwi ko, baka umuwi naman si Bagwis. Ma-update ko kayo. Ilang araw na kasing hindi umuwi si Bagwis mga kasinag. Doon na siya naglalagi sa kabila doon. Kasi yun ang naging
ugali ni Bagwis, ayaw nang umuwi. Iwan ko kung bakit. Ayan mga kasinag, update ko lang ulit kayo mamaya. Nandito naman ako sa mahabang buhanginan. Dito sa amin, ayan. O, di ba? Iikot ko na naman kayo ha. Ayan. Di ba? Napakaganda talaga nito mga kasinag. Dito ako lagi dumadaan. Kasi nakaka-relax maglakad dito. Lalo na sa mahaba na buhanginan na ito. Napakaganda mga kasinag ng dagat. Kalmadang kalmada. Nagtataob pa lang. Kung sa Tagalog pala. Lumalaki pa lang ang tubig mga kasinag. Kasi kanina hibas. Ngayon lumalaki na yung tubig. Ayan nakaka-relax na lang maglakad dito mga kasinag. Lalo na hindi ganong mainit ang panahon. Medyo makulimlim. Natatakpan kasi yung araw ng ulap. Sa mga viewers ko pala na nagtatanong kung saan lugar to, ito pong Halabang Baybay na sinasabi ko. Mismong barangay po namin ito, Barangay Bubuan. Isang barangay lang po ito, pero kami nasa sityo kami, Sityo Diak. Tapos dyan naman sa dulo dyan, Sityo Kiluon ang nandyan. Pero ang mismong barangay pa namin andun sa kabila. Dito lang po ito sa barangay namin. Itong mahabang buhangin na ito. Sa mga nagtatanong pala dyan. Saka pala, sa mga nagtatanong din pala na kung may binibinta pong lupa dito sa matabing dagat. Sa ngayon mga kasinag, wala pa po akong nalalaman. Wala pa naman nagbibinta ng lupa dito sa lugar na ito. Wala pa akong alam. Hayaan nyo mga kasinag, pag may nabalitaan po ako na nagbibinta ng lupa dito, isasabi ko sa inyo. Tingnan nyo naman yan, di ba? Doon mga kasinag, doon pala. Doon sa lugar na yun, yun ang mismong bayan ng Siroma. Yung may bundok na yun, yan tatawag na Talegra. Tapos yung may tower na yun, tower ng Sun. Ayan mismo ang bayan ng Siroma. Dito naman mga kasinag, sa lugar na ito, yan naman ang Barangay Pamintan. Barangay Pamintan yan mga kasinag. Yun naman ang Isla Puro. Yan ang Matandang Siroma kung tawagin. Matandang Siroma, Isla Puro. Yan lugar na yan. Maganda maligo dyan mga kasinag, lalo na sa kabila nyan. May video ako noon nung naligo kami dyan, yung Puro. Yung umuwi pa ako noon dito. Yung video na yun, nung galing akong ibang bansa, nagpunta kami dyan. Yung Puro, kaya hindi pa maganda yung mga paka-video ko noon. Dyan yun mga kasinag, sa isla na yan. Isla Puro. Ayan, maglalakad na ulit tayo. Diba? Ang ganda mga kasinag. Pagod. Pagod din maglakad. Ayun mga kasinag, good morning. Andito ngayon tayo sa area kung saan kayo magtatrabaho. Nag-extra ako dito mga kasinag para gawa nitong tulay namin. Para may maibili din ako ng panggamit ng mga bata namin. Siya nga pala mga kasinag, hindi ko kayo na-update kahapon kay Bagwis. Si Bagwis ka mga kasinag, hindi pa umuwi. Kaya hindi ko ma-update kayo. Nilagyan ko na siya ng singsing sa paa. Sa mga susunod na mga kasinag na umuwi si Bagwis, update ko kayo. Haro. Walo lang kamo. Wah. Terus ako dong yang halo. Apat.
magpakahalo. Sinag, hindi pa kami natatapos. Ito palang tulay na ginagawa namin. Ito yung dadaanan namin. Kasi ang daanan dito doon sa kabila. Kinakain na kasi ng dagat yung daanan doon. Kaya binago yung daanan dito. Kaya dito nang maging main na daanan namin. Pusi naman talaga yan. Ayan mga kasinag, magandang tanghali. Kauwi ko rin lang at katapos ko rin lang mananghalian. Sa mga nagpapa-shoutout pala dyan mga kasinag, shoutout sa inyong lahat. Shoutout pala kay Brian Damos from Ormoc City, Leyte. Shoutout din kay Mira Jessa Martinez at sa family Martinez from Pagbilao, Quezon. Shoutout din kay Hernando Castañeda from Infanta, Pangasinan. Shoutout din kay Rosemary Pabito from Romblon. Shoutout din kay Robs Farming TV. Shoutout din kay Tolets Manti from Makhan, Saudi Arabia. Shoutout din kay Benji TV Official from Dubai. Shoutout din kay Crisanto Mago. Shoutout din kay Chris Kojo. Shoutout din sa The Mechanical TV channel. Shoutout pala kay GR Balilo from Bundagol, Mabalacat, Pampanga. Shoutout din kay Earl Mancio Gonzales from Subang Dako, Mandawi City. Shoutout din kay Marius Juan Montero at Lini Montero from Tayud, Consolacion, Cebu. Shoutout din kay Soul Hunter. Shoutout din kay Estropigan Family from Dubai. Shoutout din kay Emma Buendia. Shoutout din kay Pam Banyares from Bacon, Sorsogon. Shoutout din kay Juan Romantico Vlogs. Shoutout idol. Shoutout din kay Benito Galleros. Shoutout din kay Ismael Sanday. Shoutout din kay Rosalie Green Vlogs. Shoutout din kay Ninita Pungyan from California. Wow. Shoutout din kay Nonoy Caprats from Cabacan, North Cotabato. Shoutout din kay Reynold Pabic from San Jose, Occidental, Mindoro. Shoutout din kay Denmark Digala from Dipulog City. Shoutout din kay Vilma Garcia from Dubai. Shoutout din kay Sak Poseidon. Shoutout din kay Barry Pabilia. Shoutout din sa Titans Rider Philippines at sa family Tabat and Barkis. Shoutout sa inyo idol. Maraming salamat sa inyong suporta. Shoutout din sa Buhay Technician TV. Shoutout din kay Scammer Life. Shoutout pala kay Edmix TV at sa mga kasamahan niya sa Saudi Ground Service Jeddah Airport. Ayan mga kasinag, maraming salamat. Shoutout pala sa Rotoni Family at Pini Family from Cavite. Shoutout din kay Cleo Pidiasis from Binangonan, Rizal. Shoutout din kay Doy John TV from Cambridge, Ontario, Canada. Shoutout pala kay Angelo Ponferrada. Shoutout din sa family Torrecampo from Sangay, Camarines Sur. Shoutout din kay Julius Lumokso from San Jose, Camarines Sur. Shoutout din kay Eagle Jack from Pandi, Bulacan. Shoutout din kay Ronan Noble from Tansa, Cavite. Shoutout din kay Kuya Iboy Vlog from Barangay Balaton, Lagunoy, Camarines Sur. Shoutout din kay Arnel Ramos. Shoutout din kay Rinald Margalio from Palo, Leyte. Shoutout din kay Marlon TV Channel from Pasig City. Shoutout din kay Mark Alday from Riyadh. Shoutout din kay Jan Real Carias. Shoutout din kay Patrick D
from Naga City, Camarines Sur. Shoutout pala kay Chandler Sahulan from Panabo City, Davao. Shoutout din kay Jomer Official Vlog from Lucena City. Shoutout pala sa Potenciano Family from Brunei. Shoutout din kay DJ Aljon Rios from Goa, Camarines Sur. Shoutout din kay PJ Marandilla from Barangay Basod, Sorsogon. Shoutout din kay Karatsada Vlogs from Mandaluyong. Shoutout pala kay Noel Robles at sa siksi niya daw na asawa na si Ina Ros Breones. Shoutout din kay Boss Olives TV from Leyte. A&L Catering from Pateros, Metro Manila. Ayan mga kasinag, maraming salamat sa lahat ng inyong suporta, sa lahat ng tumatangkilik sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa inyo. Sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe naman mga kasinag. I-like at i-share nyo rin ang aking mga video. Maraming salamat po. Hanggang dito lang. Bye-bye!